Hello mga ka-colors. Welcome to Some Colors. Welcome to our channel. Kung bago kayo sa channel na to, don't forget to comment, like, share, and subscribe. At huwag niyo kalimutan pindutin ang bell button para updated kayo sa susunod na mga video upload natin. Alright mga ka-colors, nandito tayo sa Candelaria Quezon at binisita natin yung isa sa pinaka tourist attraction nila dito, ang GIRASOLES Farm. Okay, so napakaganda ng place. So mag-ikot tayo. Tara, samahan niyo ako.
nakapag-ikot na tayo dito sa GIRASOLES Farm at napakaganda ng place. Ang daming flowers, then season nila ngayon ng sunflower, pero kakastart pa lang mag-bloom. So kung mapagawi kayo dito sa lugar na to, huwag kalimutan na bisitahin tong lugar na to, GIRASOLES Farm. Along the highway lang siya mga ka-colors. So kung nagustuhan niyo yung vlog natin for today mga ka-colors, don't forget to comment, like, share, and subscribe. Huwag nyo lang kalimutan pindutin ang bell button para updated kayo sa mga susunod na video upload ko. Alright mga ka-colors, mag-ingat po kayo. Maraming salamat. See you on my next vlog.